Hi guys, welcome back to our Vexel art tutorial again, and this time naman magde-detailings na tayo. So ayusin natin yung earrings niya, yung hair, and yung ano ba yun, yung parang smoke dito sa mata. Okay, so let's start. Ang gagawin na lang muna siguro natin for now is to organize our layers. Control G, yan. Then skin. This one is the line art. Okay, and then this one is eyes, so group natin siya to eyes para mas organized, mas madaling ayusin. And this time yon, sabi ko gagawin na natin yung earrings nya. So gusto natin mag pop up tong earring, so new layer, yan. So, trace lang natin yan below, and then another new layer. So simple lang, dalawang layer lang yon. So let's change the color to something siguro something ganyan. Then this one, kunin natin yung kulay pero let's make it lighter. Yan lang mga lods. Okay, so okay na tayo. So mas lumilitaw siya. So let's earrings. Next is the details sa hair. Okay, let's hide na lang muna to. So new layer ulit tayo. Diyan baba natin. Yan. Then pen tool, pat. Palitan natin sa pat yung brush natin. Ayusin natin. Balik natin sa mga 15, opacity 100, flows 100, hardness is 0. Piliin natin tong hard round brush. Okay, so make sure nakapat yung pen tool. New layer, hair, hair, sa hair. Okay, so let's do some detailings. Okay, ganyan siguro. Yung mga kanilang mga lods. Yan. Puro yan. Okay, so let's stroke path. Simulate pressure brush. Oops, sorry. Pangit yung kulay. Then medyo mataba. Yung kulay dapat ganyan din. Same. Brush. Palitin siguro natin. Baka 9. See. Yan. Pero it's still, it depends kung ano yung pangalan nito, yung subject ninyo, kung anong size nung brush. So siguro babawasan ko lang ito ng yan. Yan lang siguro, stroke. Okay, parang yan, parang basta mga ganyan lang lodi. So tanggalin ko siguro tong isa. Yan, stroke path. Yan. Then dito siguro banda, stroke path. Pangit. So siguro stroke path. Yan, yan. Okay, dagdag lang. Stroke path na lang ulit. Dito naman tayo sa kabila. So, ang ginagawa ko dito mga lods, bibilisan ko lang. So, it's up to yung paano yung detailing ninyo, yung pag-add nyo ng hair, strands. Nakadepende sa inyo. Basta for me, gusto ko lang yung share ko lang yung knowledge sa inyo. And then, ayun, may apply nyo naman. Stroke. Okay. Yan. Stroke. Okay. Then, dito banda siguro. Sorry. Gagawin natin.
Yan. So, siguro dadagdag pa ako dito banda. Yan. So, I think enough na yan sa akin mga lodi. So, after nyan, ayusin naman din natin yung hair dito para naman mas maganda siyang tignan. So, it's up to you na kung paano nyo papagandahin yung output ninyo. So, as for me, ganito lang, simple lang. So, lagyan natin sa folder na hair. Then, balik natin yung shape. I mean, yung pen tool sa shape. Then, trace na tayo ng hair. So, yan. Trace ko lang ito banda. As for me, hindi na rin ganong precise ng mga lods. Please magkaroon kayo ng mga idea kung paano yan, combine. Paano ko ginagawa yung hair. Pwede nyo i-apply dito yung stroke. Pero it's up to you nga, mga lods. Kung anong mas trip nyo, kung anong mas sanay nyo. Okay, so let's see kung magiging maayos yung output natin. Palette. Gagamitin ko is this one. Yeah. So, monochrome lang tayo kaya isang kulay lang yung ginamit ko o ginawa ko. Yan, tapos dito ng mga lods, so yan mga lods, ganyan lang kasimple. Okay, so anyway, ayusin ko pa naman yung hair. Ayan, so ganun lang mga lodi. I hope may natutunan kayo at nag-enjoy naman kayo. And kung may natutunan kayo, please like the video and share this to your friends. And ayun, salamat for watching. Thank you for watching, and I hope na may apply nyo yung mga natutunan nyo dito. And kung may mga questions kayo, may mga queries kayo, you can contact me sa aking Facebook or sa aking IG. Yung link nasa description lang. And ayun lang mga lodi. At maraming salamat. Thank you for watching.